unang araw pa lang namin dito sa Pilipinas, eh ang dami na nga agad gana. Simula nga nang dumating kami kanina, eh wala pa nga kaming tulog. At ito nga mga bata, ang dami pa rin talagang mga energy. Tuwan-tuwa nga sila dito sa tindahan at akala nga nila eh pantry. Nang medyo mag-umaga naman ng kaunti, eh, lumabas nga kami ng bahay para puntahan naman yung lola ni Carlo. At ito nga si Cassie, tuwan-tuwa nga talaga sa mga nakikita niya. Talaga naman lagi nga lang din nakatingin sa bintana. Si Alex, kaya nga pala hindi rin namin sila kasama kanina. Eh, dito nga siya dumaretso kila nanay ko tuwa din si Nanay ko nang makita nga niya, mga bata, talaga namang yuwakap na nga rin agad sa kanya. At habang nagpapalipas nga ng ilang oras dito sa bahay nila Nanay Kuring, ring, ito nga si Sandro at Carlo ay nagbasketball pa. At nakakatuwa nga, ang ganda na nga rin dito sa likod at sementado na. Na magtatanghalian na nga, ay lumabas nga muna kami para kumain. At dahil hindi pa nga rin namin naayos ang gamit sa bahay, ito nga si Cassie ay nagduminga ng damit, kaya naman binilhan na nga muna namin dito sa tintahan. ng mapalta namin yung damit nya ay dumaretyo nga kami ng chowking para nga kumain at mga gutom na. At nga isang bata, ay nagtuturo na kung ano nga daw bang gusto niyang kainin ngayong araw. Na maka-order na nga kami at nagkainan na nga rin agad kami at talaga namang mga gutom na at marami pa nga kaming gagawin ngayong araw. Dito na nga kami kumain sa Chow Queen at talaga namang namimiss namin to pag nasa Canada kami. Kahit nga mga wala pa rin kaming tulog, eh, talaga namang ang dami pa rin naming energy ngayong araw. Kaya nga itong at pagka namin ay naglikpit na nga agad kami dito sa apartment. Dahil sa totoo lang wala nga kaming makilusan sa sobrang daming dumating na box. Kaya naman kailangan din namin silang ayusin para ng makagalaw kami ng maayos dito sa apartment. Sa sobrang dami nga ng bath and body works sa pinadala ko, eh sigurado nga hanggang December, eh meron tayong supply. Kaya naman ko hindi pa po kayo sa page, eh mag-follow na kayo. Nagtulong-tulong na nga rin kami parang mapabilis ang trabaho at pupunta pa nga kami ng anilag ngayong araw. Kaya naman nung no, medyo makaayos-ayos na nga kami sa apartment at itong aking nahapunan, eh dumaretyo na nga kami dito sa anilag. Every year nga itong ginaganap dito sa Laguna, dito nga sa may Kapitolyo. Papasok pa nga lang kami sa loob, eh talaga naman na-excite eh, na ako at matagal-tagal na nga rin ako hindi nakapag-anilag. You yung mga kasama nga naming bata, ay eh, mga bumaksak na nga rin agad. Dahil yung mga ganitong time kasi pag Canada time, eh talagang tulog na tulog sila. Mga bandang alas 3 ng umaga. At talaga namang hindi nga din nila kinaya at talaga may mga jet lag pa. Buti na nga lang din, the best talaga tong wagon namin. Kaya naman dinadala nga namin to kahit saan. Nang medyo magising-gising atong si Cassie, e, eh, nagulat nga siya sa dami ng tao at ang mga laro ang nag-iilawan. Kaya eto nga, at kahit nga antok na antok pa, eh, nagpabili na nga agad ng mga laruan. Binili ko na nga rin, at bihira lang din naman nila maranasan yung ganito habang naglilibot-libot nga kami, nakakatuwa talaga na sobrang dami talaga nakakakilala sa amin. At sobrang natuwa nga rin din ako na kahit nga mga bata inanonood nga din sa amin. Nagikot-ikot nga lang din kami para nga makita yung mga iba't ibang klase ng boot. Yung mga boot nga na makikita nyo, ayan nga yung mga parte ng bayan ng Laguna. Kaya naman talagang isang araw pa nga lang namin dito sa Laguna, ay eh, talaga naman nalibot na nga agad namin ang buong Laguna. At nagpapasalamat nga rin ako sa lahat nga na nag-approach nandito nga kami sa Anilag. As in, talaga ng puso mula nga bata hanggang matanda ay eh, talaga namang nakikilala kami. Hindi na nga rin kami masyado nagtagal dito at kawawa nga yung mga bata. Talaga namang hindi pa rin nila talaga kaya mamasya. Kaya naman sandali nga lang din kami nag-ikot para nga makita rin tong anilag at minsan nga lang din to sa isang taon. At minsan lang din naman namin tumaranasan Kaya naman sa mga taga Laguna, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Nang makauwi na nga kami at mga nakatulog, mga alas tres nga ito nga mga nagising na kami. Kita nyo naman dito sa isang bata, maganda nga ang tulog at maganda ang gising. Habang nandito nga kami sa kwarto ay eh, nakaramdam kami ng gutom kaya naman nag-isip nga kami lumabas para nga kumain kahit nga alas 3 na madaling araw dahil baliktad nga ang oras ng Canada pati na nga rin Philippines ay eh, mga ganitong oras talaga ay eh, magugutom kami kaya naman lumabas nga kami at pumunta nga kami dito sa McDonald's para nga kumain habang kumakain nga kami na realize ko sobrang sarap talaga sa Pilipinas na kahit ganitong oras nga ay eh, pwedeng pwede kang lumabas para nga kumain sa Canada kasi eh, hindi mo ito magagawa bukas nga lang pag ganitong oras ay eh, mga bar pero meron din naman doon mga McDonald's sa mga 24 hours pero kakain ka ba kung sobrang lamig sa labas? Iisipin mo pa nga lang magja-jacket kaya tatama rin ka ng lumabas. Na makatapos na nga kami kumain ay nag-road trip nga muna kami papunta nga ng pagsanghan. Dito nga pala ako sa pagsanghan lumaki. Diyan nga ako nag-elementary pati na nga rin high school. Habang nasa daan nga kami, ang sabi ko nga kay Carlo kahit nga sa unang araw ng pagdating namin dito ay nagtatrabaho na kami parang ang gaan ng buhay. At the same time kasi nagagawa nga naming mag-hustling at mag-enjoy. Kaya naman kahit nga nakakapagod ang mahalaga nga ay masaya ka. Kaya naman yung mga nagtatrabaho nga sa abroad, ang kalaban talaga ay kalungkutan. Umikot nga lang din kami dito sa pagsangan parang makita yung bagong munisipyo nila at maganda naman talaga. Mm. Dahil marami nga akong nakikita sa newsfeed na marami nga ding natuwa. After nga namin mag-ikot dito, e, muwi na nga rin agad kami para nga makapagpahinga. O siya, hanggang dito na lang. Bye-bye!